oras lang eh. Dito Mababa may lang, may nagpala dito, mababa pre. lang yung hulog pre nung pinaplay namin pre. Ha? Mababa lang. Ang alin? 2.9 lang. Ang alin? Bahay. Nakakuha ka na? Pinta namin nung nagkakalawa namin sa'yo, magkilipan kami. Oo, anong usapan niyo? Ilang years? Guys nga lang ako ng ano, Ay, yung usapan na. pag mga 10 years to 15, parang 8,000 lang hulog. Malaki. Malaki Hindi. pag... Kaya ako 5 years yata yun. ah, Pero kung 30 years, 2.9. tunay. Oo. Mababa din ano. Haba-haba lang. Hindi, kung pwede naman yan, kung may pera ka, di. Pag isang taon, bayaran mo ng bayaran. Hindi. Sa tunay-tunay na, magkano lang yan? Hindi naman yun. Pwede yun. Oo. Hindi kaganda dyan. Nakakapag-pondo ka pa rin. Kasi di mo naman pasilin yung 3,000 sa isang buwan. Nahulog doon. Kaya ka sabi mong mahina, itig 5,000 pa rin kami kahit isang linggo ka mo. Oo. May 20 mil pa rin. Oo. Pasok pa rin, hindi ka pa rin magutom. Pagkain pa rin ka. Ngayon, may Nobel na naman si kumare na si Annabel. Taas baba na. Pero ang hulog niya, 6,000 yata. 30 years. 30 years. Medyo malaki-laki yun. Bigat yun, no? Bigat yun. Yung isa naman, Okay na yung 3,000. Pwede mo naman tasan yun. Isang kwarto lang yun sa baba. Pero, may paradahan, meron din pakatinoto sa likod. Oo, pwede yun. Eh ako naman, naisip ko yan maganda yung gusto kong gawin. Gawan ko ng pre, second floor. Oo. Oo. Pag may pira ka na talaga, Oo. pwede mo nang... Hindi kasi iniisip ko yan, nakaipon ka eh. 2, 3, pero pagka daw 4,000. Pagka direct to Pag-ibig lang. Pero meron silang offer. Kasi ang kabuuan lang pa rin ng buong bahay, pati lupa, 650k lang eh, ganun lang eh. 60 square meter lang eh. Ang ganda doon pre, isang kwarto papautahin ka daw nila ng 270 yata. O yung kalahati yata nung kabayaran. Papautahin ka na pero papabayad sila sa'yo ng 3 taon. Ay, 3 Tulugan taon. mo rin. Doon sa mismong Shangri-La yun. Doon ka magbabayad sa kanila, ulugan mo ng 3 taon. Kukumpitin yun. O di, ibig sabihin, puta ka na. Ang gagrab ka lang ng Pag-ibig ngayon, yung kalahati. O, Pwede. diba? Kalahati na lang igagrab niya, kaya nga ang hulog na lang, 2.9 na lang. Tunay. O di nga, kung kukumputin mo, tsagain mo 3 taon eh, natin 8,000 kada buwan. O kasi kasama na yung hulog mo sa may sa pinautang, di ba? Na doon mo. Ngayon, ang isipin mo lang yan, yung na lang, 2.9 na lang. Tunay. Kaya rin 3 taon. Pwede rin. Nakakagandaan pa rin, nandun yung lola, ate niya, ng misis ko, ano yung mga pininsan niya. Kaya kahit umalis nga ako, walang problema. Meron siyang lalapitan doon. Diba? Hindi siya yung mapaboring ba, yung sa ibang lugar na wala siyang kakilala. Siyempre, mahirap yung diba, gumalaw-galaw. Eh yun, punta na eh. Sila ate niya, yung pala may mga tindahan doon, may mga doon. Pwede ka. Eh may sinesend na naman in-offer. Sabi, hindi. Okay na sa akin yung maliit lang na yun muna. No. Oo, pwede yun. Basta may bakanting lobby din sa Tapos sabi mo. malagyan ko lang ng ulog sa likod. Oo. Oo, gawin kong garden sa likod. Labahan Pero pa. saang area yan? Saang kanyan? Lapit lang sa amin. Wala sa amin siguro look, 4 na barangay lang. Lapit lang. Lapit mo sa SM. 5 minutes lang ang SM. Oo.
pwede din eh. Kung school din, 3 minutes lang. Di ba yan ang gusto ng misis mo, malapit sa SM? Oo. Pwede. 8,000 eh. Putang na, isang linggo lang, makaka 8,000 kami isang dito. Dish meal pa nga. Di ba? Kung hindi, mas marasin yung kan. Ganun na. Nang mas malasin na magtuloy-tuloy talaga yung kailangan niya. Hina yung Totoo pa, sila mong Jeric sa mga lang dito, kaya nagbaba yung labor na yan. Mga Jeric kasi, makuha lang yung gusto na, putang na eh, bigay lang ng 1-2. Ay lang. Ang karangasana yung tao. Kaya nakipagyabangan na yung mga iba, alam na may kalaban eh. Ito naman to eh, ito nga lang pagawa. Diba? Ano, pinagdadasal ko lang mabuksan yung order nito na yun. Kaya, hindi na sana maganda. Kasi kung ano lang naman, kung order nito mag-open, nasa katara na kami sa Shangri-La, ay alos 40 minutes lang tayo, 30. Tarlak-tarlak lang uwi. Eh di ba, tarlak-tarlak di ba yung lumiligo pa ako? Oo. Halos kalating oras pa yun, di ba? Papasok doon. Kasi naman na kasi dire-diretso na. Ano yan? Oo. Ate, bypass na. Ha? Ha? Bypass. Hindi, dito tayo sa kan, di ba? Sa Dividencia. Ano dito, ano? Ano ito? CSI ito? Oo. ICS na ito, ano? CSI Lupao. Ay, loko nga pala ito, ano? Ang laki pala nito, ilang ako nakakataan dito. CSI Lupao. CSI. Lupao. Red song. Kaya pala tayo sila ngayon dyan, ano? Hmm. Ano,